Problema yan, hindi ma-start kay singaw ang balbula. Tanggal tayo ng cylinder head. Okay. Yado. Okay. Tanggal tayo ng cylinder head, Yado. Singaw ang balbula, hindi maandar, Yado. Magtanggal tayo ng timing belt. Tanggalin mo na ang gulong. Dahil Bersaban to, Bersaban. Scrum Bersaban. Yado. Yado, mag-check ka ng oil. Ito ang dipstick ng oil, Yado. Sa Bersaban. Dito ka mag-check. Tanggalin natin to kay baklasin natin ng cylinder head, grind natin ang balbula dahil hindi maandar ang makina. Nice move, Yado. Nice move, Yado. Ito, Yado, tanggalin mo ang D-sheet, Yado, sa crankshaft pole, Yado. Okay. Pinoy. Okay. Yeah. Yeah. Putar ro, ganyan din yung brand. Ay, si ya, orang pa yung kameraman. Nice move, Yado. Okay, kunin natin ang Kaprom na kan demo. Balan tayo. White no, actual no. oh. Tagay muna ako kigat yo. Nice draw. Ah, hindi. Sila ya kapangayo to ya. Ikaw niya nagatag tao. Mistro ko na ya, ako yan tawag. Daw ganun do. Okay. Ay, katon. Kapitan na yan. Kape kay na pa na uhaw na. Yado. Noy. Para makuha tang camshaft na gear, bangilan na to, Yado, og tubo, Yado. Lagay natin dito, Yado, Sa usang gear. sa ka-gear. Okay. Okay. Yan, Yado. Yado, Ngay, basit kamerahan mo ako ang bangag sa ilong, ha? ula oy. Ana na nga, bangilan na nimo na. Oh. Ay, tapos luwagan nimong disiti dito sa camshaft. Pasok ka pero matindakan mo. Tindakan mo. Yado, kape mo, imna na, Yado. Okay, Ganyan Ninay. lang, Yado, tanggal, Yado, bangilan nimo tubo, Yado. Okay. Ako na ito. Tanggal ng juice, Noy. Be. Kaya tanggalin mo tong plate, Oh, to. daming plate, tapos ang exhaust manifold, ang mga bolt lang, Yado. Okay, Noy. Kaya ako sa taas. Pang ibot ra. Sa vacuum to sa preno.
Tapos ito ang sa speedometer cable. Iya, kapiron bugnaw na. Huwag natin tanggalin ang carburetor yado. Okay na eh. Shortcut na ng shortcut para mabilisan yado. Ito na sa intake manifold. Ikaw gidya artista ni wife. Ikaw gidya artista ni. Kadlaw tuntu. Wala na. Ano to istorya na kina. Nga nakita mo na ako sa TV? Wala man ah. Ikaw man na pati ako manambal mo. Ikaw artista. Iwoy kayo hindi kaya guyat kamera mo. Si Yado. Siyado mo. Nakuha na daw. Nakakuha yan mo. Yado. Ang Yado. Mabilisan ng Yado. Dala carburetor Yado. Ground. Sa ground to Yado, body ground. Body ground. Na, Noy. Auto sa tubig to. Linyada sa tubig. Diyan lang yun ito. Tapos ito sa temperature sender. Ito yan o. Tigas yan o. Tigas yan o. Galagtik ba? Alam mo na ba dito yung connection? Ito sa uno to. Uno. Tapos 3 2 1, 3 to, Noy. 1 2 3 2. Ha? Okay, Noy. 1 3 2 nila yung ikot siya pa ano ni. Pakaliwa. Basta sa likod. Okay.
Pasa din na Noy. Spato sa tubig. Dito lang yan sa gilid para konti lang yung talanggalin. Dito yado nakalagay ang oil cylinder. Pag sa Bersaban, ang oil cylinder dito. Dahil may nagtanong sa atin ng kung saan nakalagay ang oil cylinder. Pag Bersaban dito nakalagay. Sa ilalim ng karburador. Malapit sa ilalim ng karburador. Paano mo na nalaman nga singaw Noy? Kasi hindi maandar ang makina, tapos walang kompresyon. Kung i-choke mo wala, hindi naghihigop ang karburador. Dapat mag-choke ka, higupon ng kamay mo. Walang kompresyon yan. Yado, Noy. ang apat na tornilyo sa exhaust manifold yado. Tanggalin mo yado. Okay Noy. Dito na tayo sa matanggal sa exhaust manifold para magpabili na lang siya diha yado. Ha? Okay Noy. Noy, mapa-shout out. Shout out yado. I-shout out muna tayo yado. Shout out muna tayo. Shout out diyan kay Jonathan ng Sariaya. Sariaya, saan ang lugar Sariaya? Jonathan ng Sariaya. Crisanto Villasutis ng Saudi Arabia. Saudi Arabia yado. Saudi Arabia Noy. Boss Marakil ng Saudi Damam. Boss Marakil, shout out. At Jermen Lospo ng Tagum City. Correct ba yado? Jermen Lospo. Okay. Shout out muna tayo. Sa susunod naman. Yado, mayroon pa pala nakalimutan ko yado. Ano eh? No? Sula Milyo. Yes, okay. May mapa-shout out pa pala yado, nakalimutan ko. Okay. Shout out muna tayo. Shout out kay Richard Sulamilyo ng Sambuanga. At shout out na rin kay June Ligutan ng Naran, Saudi Arabia. Ano ba yan? Naran? Naran, Saudi Arabia. Shout out sa iyo, boss. Shout out. At saka Danilo Kapi. Ano yan? Kapi yan? Danilo Kapi. Shout out, boss. Shout out. Sino pa yado? May pa shout out pa? Yado? Noy, May pa shout out pa dyan? tingnan natin sa computer. Shout out dyan kay Danilo Maghanoy ng Compostela, Cebu. Tamyaw, Cebu. Danilo Maghanoy. Boss, shout out. Wala na yado? Baka meron pa dyan pa shout out yado? Noy, meron pa Noy pa shout out Noy. Sino? Taga Pagadian.
Pagadian ba yan? Shout out kay Jerome Bununkan, Iman at Newman, taga Pagadian City. Boss, shout out. Ano yun? Jerome? Jerome, ano yan? Yan daw? Jerome Bununkan. Okay. Shout out, boss. Jerome Bununkan, Iman at Newman ng Pagadian City. Ayos ya daw? Ayos na Sa susunod yado, ilista mo yado mga pa-shoutout yado. Yado? Noy. Sige, kamerahan mo ganiya kung bangag sa ilong yado ha. Ulaw ta yado ha. Noy. Ang kita ni maninay ni mo. Sus, Yang ilong ni Ninoy. ilong ni Ninoy nga mura mag Wa ka man nakapoy Noy. man yado. Naka may tisi mo ko ganiya yado. Inom kog may tisi yado. Vitamins. Ito tanggalan ni yado. Ikaw to ano tanggal sa dalom yado. Okay Noy. Noy, Ah, ba't mo naming mahanap sa iyo na iba't ibang lugar? naghanap ng mekaniko yado. Ang sekreto yan yado. Huwag ka lang mangloko ng kapwa-tao. Tapos huwag mong kalimutan ng Panginoon yado. Dahil siya nagbigay sa iyo ng talent yado. Yan ang tandaan mo. Huwag kang mangloko sa customer mo. Kailangan tumingin ka sa taas. Huwag kalimutan ng Panginoon yado. Yado. Maingay yadong piston yado ah. Ito yado, singaw na to yado. Malalim na. Tanggalan ta yado, tanggalan ta. Listen to my lonely heart. Yan, ito ang dahilan. Hindi naman dahil singaw oh. Parang kutsilyo na ang balbula. Nipis-nipis oh. Nipis-nipis na. Kita mo yan ah? Ano? Yan. Madala, pagkunak karon di na kunak. Isa pa lang yado, ito pa. Mga intake yado, singaw to. Nipis-nipis na yado. Nipis-nipis na. Kutsilyo na katalo mo no. Yan ang dahilan yado na hindi mag-andar yado. Dahil walang kompresyon yado. Singaw ang balbula. Ang video na. Layo ko na. Hindi ka gusto madala sa video? Para mag-artista ka? Di ba, alam ko may istorya, kaya ako patal istorya. Ito pa yado. Parang kutsilyo na yado. Kanipison. Ito rin yado. Manipis na.
Tapos mo tagamit ya daw kay balik na bukas ya daw. Pag may pisas na ya daw. Part 1 lang muna, Noy. Pagkala mo na kay wala pang pisas, wala pa ang may-ari. Now? Balik lang ko di buwas ah.